Wala lang, yung vlog na to is just a day in my life with Jeanette Yamyamin. Yes. Char. Guys, nakita nyo ba yung tala video namin? Charot. So we're waiting for Ate Jeanette. I'm taking my breakfast here at Mr. Cafe. It's a cafe nearby sa bahay. So guys, after ng pag-film ko ng clip na yun, andito na siya. Hi ate. Hi. Bakit ka late? Tulungan mo na lang ako ubusin to. Dali na. Dali na. Tulungan mo ko ubusin to. Wala lang, yung vlog na to is just a day in my life with Jeanette Yamyamin. Yes. Char. Guys, nakita nyo ba yung tala video namin? Charot. Ayun, kwento ko lang. Kasi naghihintay pa kami ng angkas. May pupuntahan kami. Mag-inquire siya sa isang agency kasi pupunta siya ng Australia. So, ayun, naghintay kami ng angkas namin. So, anyway, yung nakita nyo ba yung tala video na? Check lang. Very short lang yun sa TikTok. And, hindi namin expect. Talagang parang joke lang kami sa video na yun, guys. Tapos, alam nyo ba, umabot siya na parang 1.5 million in 24 hours. Diba? Tapos, kaya nasa ano na siya, 5 million! Magtagalog ka. Di kasi alam mo, sabi ko sa kanya, ate, magbablog ako, ay samahan mo ko. Hindi pala. Gala tayo bukas, sasamahan kita dun sa agency. Tapos, pero yung sa vlog ko, kuya, ayun na pala yung angkas ko. Malaya? Oo. Dapat magtagalog tayo. Sabi niya, pwede mag-English na lang. Sabi ko kako para maintindihan ng mga viewers ko. Hindi ako marunong magtagalog. Oo. So anyway, ayan na, nandito yung angkas ko, guys. Ito siya. Hi kuya, ayuken. Tara nate. Aks. So update na lang ka namin kay mamaya, guys. Ha? So ayan na guys, let's go. Kami muna ng Richmond Plaza Hotel dito sa may Perpetual Summer. Yeah. Hey guys, so ngayon nandito na kami sa Richmond Hotel. Saan yun ate? Yung agency. Where we will inquire about Australia. Wow, English talaga. Ayaw niya talaga mag-Tagalog, guys. So ayan. Ate, kwento mo sa kanila sino pupunta sa Australia. Si Georgia Jewel Yamyamin, that's my sister. Yung youngest sister nila. Who happens to be my best friend. Dito pala. Okay. So actually ako din, may plano din akong puntahan sila doon. Siya doon pala. Hopefully next year. You think time? So we'll process your visa as soon as possible kasi we also need time for the preparation sa mga documents nyo at saka yung visa processing time will take about 1 to 2 months. 1 to 2 months. For ano lang, since nagpa-vlog din kasi ako, para lang din sa mga viewers na alam mo yung aspiring na din na makapunta ng Australia, o kaya, I think nakita ko din sa partner you also offer Canada. Yes, Canada. Eh, yung pangalan pala ng agency nila guys is GCO Consultancy Services. So, ilalagay ko na lang sa link below yung Facebook page nila, kung saan sila mako-contact. Just in case gusto nila din mag-apply for Australian and Canadian visa. Yes. For Canada, we also process a student visa, immigrant, at saka tourist visa. Perfect. Di ba, I think you mentioned parang may plan din siya pumunta ng Canada. Okay. Actually, my dad's plan. Kasi sabi niya, bakit daw hindi na lang ako sa Canada mag-work? Tapos sabi ko, hindi ko pa naisip yun. It didn't really cross my mind. Sige, subukan. Kasi nandito na rin tayo, nag-inquire. So,
why not, diba? Oo. Yeah, actually, if you're qualified for immigrant visa, then we can process for immigrant application for you. But then if not, pwede ka sa student visa din, if ever. Okay. Oo. But ano ba yung mga requirements? For the student visa, you just need to be at least high school graduate. Para sa call center, qualified na high school graduate. Oo. Even nga siguro undergrad. Oo. Anyway. So, yun. At saka, there are some documents that we need to submit to school para mabigyan kayo ng letter of acceptance sa school. Para In Canada? In Canada. Okay. Para makapag-apply kayo for student visa. Kailangan ba in relation sa previous degree or course ko dito sa Philippines? Kasi yung sa kapatid ko, yung pag-apply niya, sabi niya, dapat daw the same course or related sa course na. Preferably, ganyan. But actually, pwede naman talaga kung meron kang program in mind na gusto mo talaga i-take doon, pwede din naman. Oo. Yung parang passion mo talaga. For example, right now, you're in a business field, but then passion mo talaga yung pagluluto. Okay. So, pwede mo kunin yung culinary management. Bad. Napapaisip ako kung gusto mo na bang mag-aaral. It's never too late. I mean, you're still 30, right? Shit! Oh, totoo yun. At pero alam niyo ba guys, ako personally talaga dati, nung hindi pa ako nag-vlog, plano ko talagang at least man lang hindi mag-migrate, pero I want to work in Canada and Australia or US. Yung tatlo talaga yung plano ko. At saka ngayon, parang naisip ko minsan, di ba, wala namang trabahong hindi mahirap. Di ba? Lahat ng trabaho mahirap talaga. Nakakapagod lahat. So parang nasa isip ko pag nasa abroad ka, mas easier yung pera mo. Pero hindi talaga. Pero ako lang, gusto ko lang yung mas maraming oportunidad. So parang minsan naisip ko pag napapagod ako mag-vlog sa mga ginagawa ko everyday, parang naisip ko, parang gusto ko nang pumunta ng ibang bansa. Tapos yun talaga yung naalala ko dati, yung college ako. Kaya after graduation ko, sabi ko, soon enough, gusto ko makapunta ng maka-work ng Australia, Canada, o kaya US. So, yun, perfect po, diba? Kasama ka sa akin Sa- sa diba? Oo, pupuntahan ko din si Jordy, syempre. Ayun. Wala lang, share ko lang. Okay. Paano ba mag-register to begin with para, para Para makapag-start. Yes. So, you need to register para ma-apply natin agad sa school for seat reservation. We have two partner schools right now, yung Pasha College at saka Niagara College. So, we are open for May, January, and September every year. So, ate, ano yung pwede nyo ma-advise sa amin? Especially kaming dalawa na may plano kami talagang pumunta ng Australia or kay Canada, diba? Mhm. Tsaka, I'm sure sa mga viewers ko dyan, kayo din, may pangarap din kayong pumunta ng Australia, Canada, or US. But anyway, pero sa agency nila dito, Australia and Canada lang talaga. Ano yung pwede nyo ma-advise para ma-approve talaga yung visa agad-agad? Para ma-approve yung visa, kailangan talaga well-polished yung mga documents na isasubmit natin sa embassy. And just in case meron talaga tayong kailangan i-work out sa mga documents nyo, doon makatulong kami doon. Your agency can help us. Yes. Yun, magagawa na. Your dream partner. Yun. Diba? Check din namin yung Facebook page. Okay. Sa mga nyo na clients. So, ang sarap siguro sa feeling, no? Lalo na, for example, pangarap ko talagang pumunta ng Canada. Tapos, wala, kung na-approve ko na lahat. Tapos, yun na. Masarap din sa feeling pag na-approve yung client. Talaga. Oo. Very fulfilling din sa Yes. So guys, if you're interested, lahat ng mga links, ilalagay na lang niya sa link below. Siyempre, ako mag-i-edit nito eh. Tapos, so ano yung feeling mo ngayon na parang may sagot ka na sa mga questions mo? Super excited. Parang gusto ko lang lumipad tomorrow. Charot. Or siya, ikaw daw bumili ng ticket, so bahala sa sa pag-apply ng visa. Yes. Diba? Oh, So, ayan. at saka accommodation and pocket money, lahat na. Tsaka pang shopping, gano'n. Sunod na lang ako, Besh. So, ayun. Thank you so much, Ate Grace. Ma'am Grace. Nag-ate talaga ako. Uy, Parang okay. formal kasi masyado pag nagmamama ko. Thank you so much. Hindi ko na-expect to. May na-learn din ako. Thank you, Ate. You're welcome. Thank you too for visiting.
Hey guys! So ayan, tapos na kami dun sa agency. Yes. And we're now heading to SM Seaside, Cebu. Mag-shopping siya. Hindi ako mag-shopping. Deliver niya ako. Yung ano niya, love of her life. Yung mag-shopping doon. Kasi may bibilhin din ako doon. So pupunta kami ng SM Seaside. Ayun guys. So ngayon papunta na kami ng SM Seaside kasi mag-chill kami doon. Hindi namin alam kakain. Tapos, tignan natin kung ano mangyayari mamaya. Update ko na lang kayo. Say hi, kuya. So guys, hindi na kami nakapag-vlog kanina pero bumili ako ng top kasi kailangan kong gumawa ng isang post for a brand and I have to wear at least blue or white or sky blue. So ito, nagpalit ako ng top lang pero ito pa din yung bottom. So medyo bado yung bottom ko, hindi siya bagay. Pero anyway, nandito kami sa parang, anong tawag dito sa SMC side? Sky Hall. Parang sa labas ng Sky Hall ng SMC side. Sobrang ganda dito. Kita niyo yung sea view. That's the ocean park. Yeah. Ayan yung Cebu Ocean Park nandun. Ayan, nakikita niyo ba? Ayan. But anyway, so ayun, anyway, I'll end this vlog na hanggang dito na lang kasi balak namin yan ni Ate Jeanette. Ayun si Ate Jeanette, nag-enjoy siya sa pinipicture namin yung bata kasi nag-swimming talaga siya dyan guys. Pero bawal yung swimming dyan. Tingnan na sa Ate Jeanette. So hanggang dito na lang yung vlog kasi gusto namin na-enjoy na lang tong paggala-gala dito sa SM Seaside Cebu. So there guys, hanggang dito na lang because we want to enjoy this day. The rest of the day without vlogging, diba? Sure. Ayan, so thank you so much for watching. Follow her on her social media accounts. At Jeanette July. No? Ay, ano? July 189. yon. Bye mga season or. Pagkakay kape